Itagtultuloy pa nagbisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na para sinarabo digiti opisyal ken digiti umili ti lapas. Kang runa na binisita na ti Loam Weaving Village a Barangay Bulbulala. Dagiti weavers ket karamang ganiti iti babaen ti Sustainable Livelihood Program wenno SLPT DSWD nga dan gagem amang tulong kaditi residente nga gababel. Bigbigyan natin ng motor as ng industriya ti Abel, iti ili. So ang tulong natin sa kanila, palalaguin natin sa pamamagitan ng additional capital. May natutunan ako eh. Yung isa lang ang ginagawa niyong lahat, parang choir. Kailangan isang kanta lang yung kinakanta natin. Minamaster natin yung tono. Dito, hindi na sila kasi minsan yung iba naming mga proyekto, in isang lugar, lahat gusto gawin. So pag lahat gusto mo gawin, wala ka na ma-master. Parang kang jack of all trades, master of none. Pero dito sa La Paz, klarong-klaro, focus. Nakita ko nga pati yung tagline sa likod nyo, nakalagay, Weaving the Future. Talagang namumuhunan sila to excel in the loom weaving business. May sa kaditi beneficiaryo ti SLP, ti Bulbulala Livelihood Program Association, anestablisar di 2018, kaya namin talo na gundaway nga nakaawat na ti assistance, manipod iti DSWD. First tranche mi idi, rice retailing. Yes. Tapos second tranche mi is the threads. Tapos third tranche mi is the finished product po. Kakasunduan mi nga grupo nga si kampayan po ti patayak DJ nga po, which is production association amin na si Kampi Gabol. Yes. Tapos mai-plaster na plamin dito. Thank you very much to the SWD for the sake of our Secretary Gatchalian. Ato tinay natulong. Kadua ti DSWD Secretary, ti anak ti Abra ni Undersecretary Dr. Dennis Florence Bernas Bragas, Assistant Secretary Irene Dumlao, Regional Director, ken nagiti SWAT employees. Idinto indalwan met da Abra Representative J.B. Bernos, ken Solid North Party List Representative Ching Bernos, dagiti opisyal ti probinsya, kadua dagiti ginasot a 4-piece beneficiaries asimango ken kuana. Naragsak ngayon padanon ti Secretary ti Good News manipod iti Presidente kaditi 4-piece beneficiaries. Utos ng ating Pangulo, aalisin ho natin yung mandatory na 7 years nitong taon na to. Natandaan nyo na nagsona ang ating Pangulo. Ang sabi niya, dapat ang batayan ng pag-alis sa 4-piece, hindi 7 years. Kundi kailangan gumanda na yung buhay mo at handa ka nang umalis sa programa at saka ka namin papagraduate. Kaya kung hindi ka pa nagle-level 3, di ba? Alam niyo naman yun. Pag hindi ka pa nagle-level 3 sa SWIDI, at aalagaan ka pa ng DSWD hanggang sa maging handa ka. Pangalawang good news ko sa inyo, bago matapos tong taon na to, ilulunsad na ho natin yung bagong sistema ng 4-piece na dapat yung grants nyo, hindi every 2 months, kundi parehas na buwan dapat natatanggap nyo yung grants nyo. Kasi alam ko ngayon, alam rin ng Pangulo, inaantay nyo minsan 2 buwan bago nyo makuha yung laman ng mga ATM nyo, di ba? Dakil nga tulong dayti 4-piece para kanyami. Aglalo dayti anak ko agbasbasa, ada pang suporta. Kumbaga, agkurkurang mag-isweldo nila kay ko, adaman lang dayti gaputi, gobyerno nga, pang tulong sa pinagbasa di anak ko, sir. Inpasingkad na met nga dati masursurot ang pagbasaran, iti panang pili tagbali na 4-piece beneficiary. Ang batayan yan yung listahanan, yung pinakamahihirap nating mga kababayan. Ngayon nga, magre-replenish tayo, magdadagdag tayo ng mga membro kasi may mga graduate na 1.5 million. Ang magiging batayan naman dyan yung community-based monitoring system. Hindi naman mga politiko ang namimili, hindi si barangay captain, hindi si mayor, hindi si congressman, kundi yung listahan na nanggaling sa Philippine Statistics Authority. Kung sakaling sa pakiramdam nyo, merong hindi karapat-dapat na nakakatanggap, or meron naman yung kailangan nasama pero hindi nasama, wag ho kayong mag-atubiling mag-post na lang sa social media accounts ng DSWD para maimbestigahan namin at maitama natin. Bigbigan ni Mayor Nina Bernos si dakila papel ti DSWD tapos matulungan na gitag kasapulan, idinto panagyamang met iti ahensya ti kang ronangin padawnon ni Kong J.B. Bernos. I would like to thank the good Secretary of the DSWD, Secretary Rex Gatchalian. Maraming salamat po, Sec. We are the 3rd biggest municipality in the province of Abra in terms of population. But kayo lang po ang nakapansin sa amin. And your department elected to visit the municipality of La Paz. Ang pagpunta niyo rin
Speak pa ni Kong JB, ti dakila kontribusyon para di panagprogreso ti lapas, ti panagbalina sister city ti Valenzuela City, idi 2019, idi mayor pa ilang ni Secretary Gatchalian, ken mayor mit idi ni Kong Ching Bernos. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.